masyadong maalon yung dagat dito sa Eastern Samar, guys. Lakas kasi ng hangin. Kaya pinagbawalan yung mga mangingisda na bawal po muna pumalaot kasi sobrang mahangin. May low pressure area kaya ata. Meron po ata low pressure area sa ayan. Kaya kung makikita nyo guys, yung batong mataas doon, inaabot ng hampas ng alon. Ayan o. Ang taas ng alon doon. Mahampas talaga. Grabe. Ayan. Kahit dito o. Kahit dito, matatanaw nyo guys, umiikot yung tubig. Diyan. Sobrang hangin kasi. Bawal pumalaot yung mga mangingisda. Wala. Ang hangin talaga o. Ayan. Mahangin po. Mahangin dito guys. So, ayan po. Keep safe everyone.